Ma'am Marina, good morning. Wala kang pasok, Ma'am Marina. Nandito lang, natatago sa ilalim. Wala kang pasok. Tawa ka. Wala namang nanonood eh, kundi magtatago na lang. Salamat sa pagpasok sa bahay. Dito nga lang ako. Dito lang ako sa ilalim. Okay na yan, basta may boses, pwede na yan. Kape tayo. Yung mga alagad ko lang nanonood sa akin eh, at saka ikaw, tatlo kayo. Dito nga lang ako oh. Oh. Kaway-kaway pa ako oh. Kita mo na, kamay. Ayos ba? Dalawa lang tayo magkwentuhan eh. Hmm. Dito lang ako eh. Oh. Di ka naman nagtamsak yata eh. Tamsak ka muna dyan, oh. Isang oras lang ko, ayos lang. 14 minutes pa lang ako eh. Very good. Yan, nagtamsak ka na. Patlong tamsak na. Wala. Minsan-minsan lang pag may tawag, pupunta ko sa airport. Pero pag walang tawag, dito lang sa bahay, tambay. Pinapanood ko lagi ni long hair pag mag-live ka. Ikaw wala kang work dyan. Ang pasok. Kape tayo.
Anong ginagawa mo dyan, Ma'am Marina? Ano? Sobra na ako 1K pa lang. Piniplay ko lang yung video ko para ano, magka-WH. Hindi naman ako lagi nag-ALS eh. Yan, baka may gagawin ka dyan, ma'am. I-silent ko na lang to. Magtatago na lang ako. Sige na, ma'am. Baka may gagawin ka. Baka may gagawin ka ba? Busy ka. $20 pa lang ako eh. 40 minutes pa. Tagal. Nan pa lang? 1,000 pa lang, ma'am. Sinong iba? Sino hinahanap mong iba? Si Nolimar yata ano na, may higit na 1,000. 1,076 yata yung pinakita niya eh. Silang dalawa yung mauna nito, si Mariela at saka siya. Kasi lagi sila nag-ALS eh.
Go lang. Sariling sikap na lang ba? Pag hindi mo tulungan sarili mo, hindi mo makakayanan eh. Kailangan tulungan mo sarili mo. Wag umasa sa iba. Kasi yung iba, paasa lang. Parang girlfriend ba? Sa una, ayos lang. Tapos, aasahin ka lang sa huli. Hugot. Mga isang oras lang ko, ayos na. Pang, ano ko lang, pang play ko lang ba? Sa sarili ko. Para dagdag bullets lang din. Para may pang update lang ba? Para hindi mo naman magtaka si Lolo. Bakit? Walang ano, download, upload. Tapos yung oras mo mataas. Sige ma'am, ano ko lang dyan. Trabaho ko lang dyan. Ay, ano ko lang to. May gagawin din ako eh. Ano ko lang. Silent ko lang to. Ha?